Hello mga taga-subaybay ng Jujutsu Kaisen. Lumabas na nga ang pinaka-inaabangan nating chapter 267. Tatalakayin natin ang kapanapanabik na sorpresa sa chapter na ito. Maganda kayo para sa isang roller coaster ng emosyon at aksyon. Kung bago ka pa lang sa ating channel, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated ka sa latest anime and manga review. Roll the intro. Eouichi Tenkai. Nagsimula ang chapter sa isang eksena kung saan sina Yuta at Gojo ay nagte-training sa body swap. Ang pag-uusap nila ay magdadala sa atin sa mga sumusunod na nakakabiglang pangyayari. Humiling si Yuta kay Gojo ng huling daliri ni Sukuna upang mapakain ito kay Rika at makuha ang curse technique na Malevolent Shrine. Ngunit tinanggihan ni Gojo ang kahilingan ni Yuta, sinabi ni Gojo na kahit makamit ang requirements para sa copy curse technique ay hindi pa rin sapat ito upang mapag-aralan ang Shrine Curse Technique ni Sukuna. Sabi ni Gojo, hindi maganda na mawalan tayo ng koneksyon kay Sukuna. Sa terminong ginamit ni Hakari, ito ay isang hit. Ibig sabihin, isang malaking panganib. Ipiniliwanag ni Yuta na ang requirements para makopya ang Curse Technique ay kailangan pakainin si Rika ng isang bahagi ng katawan ng subject. Ang dami at uri ng katawan na dapat kainin ay nakadepende sa subject at sa dami ng beses na gagamitin ito. Ginamit ni Yuta ang mga braso ni Inumaki at Hana dahil hindi na nila kayang pagalingin ang kanilang mga braso gamit ang reverse curse technique at modernong agham. Kinuha rin niya ang bahagi ng ribcage ni Charles para makopya ang kanyang curse technique. Nagtanong si Mei kung alam na ni Yuta ang tungkol sa resonance ni Yuji at Sukuna mula kay Todo. Sabi ni Yuta, alam niya ito at kaya nilang isagawa ang plano bago sila makipaglaban kay Sukuna. Ang impormasyon na dapat malaman ni Yuji tungkol sa plano ay magiging limitado lamang dahil nababasa ni Sukuna ang isip ni Yuji. Bumalik tayo sa kasalukuyan. Napansin ni Sukuna na kulang si Yuji ng isa pang daliri maliban sa pinutol niya upang ipasok sa sistema ni Megumi at magsilbing tulay para makausap niya ito. Dito niya na-realize na nag-bluff lang pala noon si Yuta. Ang totoong ginamit ni Yuta para ipakain kay Rika ay ang daliri ni Yuji para makopya ang Shrine Curse Technique. Nasa lugar si Naotohime at Gakuganji kung saan nakasil ang huling daliri ni Sukuna. Tinanong ni Gaku kung ang daliri ba ni Sukuna ay isang special grade curse object na di naaapektuhan ng anumang physical o jujutsu curse technique. Napatanong siya kung meron bang curse technique na kayang makaapekto dito. Ang sabi naman ni Utahime, sa pamamagitan ng binding bow na nag-aalis sa layunin ng pagsira sa curse object at nakatuon lamang sa paglalapat ng epekto ng technique, maaaring magawa ito. Pero nababahala siya dahil ang taong may kakayahang maagawa nun ay kakagaling lamang sa matinding pinsala at kakatapos lang magpagaling. At ngayon, para sa pinaka kapanapanabik na bahagi, buhay pa pala si Kugisaki Nobara! Bumalik siya upang tirahin ng resonance ang huling daliri ni Sukuna. Dahil dito, ang buong katawan ni Sukuna ay nagkumbulsyon. Nagulat si Sukuna sa curse technique ni Nobara. Hindi niya magawa ang kanyang domain expansion dahil dito. At siya'y natatakot dahil sa banta ng sure hit effect ni Yuji. Tuwang-tuwa si Yuji nang malaman at maramdaman niyang buhay pa pala ang kanyang kaibigang si Nobara. Si Yuji, na punong-puno ng emosyon ngayon, ay hindi nagaksaya ng oras. Pinatamaan niya si Sukuna ng soul dismantle, sinundan ng isang malakas na busal at suntok na nagdulot sa pagsuka ni Sukuna. Hindi pa rin sumusuko si Sukuna. Sinugod niya si Yuji, ngunit nagulat siya sa delayed second impact effect mula sa suntok ni Yuji. Nakaakmang susuntok ngayon si Yuji at tipong naghahanda sa isang malakas na atake kay Sukuna. At sa huli, tinapos ni Yuji ang laban gamit ang matinding Black Flash. Sa pagtatapos ng chapter, mayroong comment ang editor na nagsasabing the end to a long battle. At para sa mga nag-aalala, walang break sa susunod na linggo. Hanggang sa muli, mga tropa, this is Ninong Gaming and this is Anime and Manga Review.